I talk to my where the Aminawon doon na to, Gab. XFM Katropa. na lahat ng mga pumapasok na nag-aaral ay hindi na kailangan alalahanin ang kanilang kakainin, hindi na alalahanin ang kanilang mga pamilya, ang pamahalaan na ang tutulong at ang pamahalaan na ang magpapakain. Laliman ka, ana? Laliman mo na. O, kani ha? Kamong ka eskwela, apil ka mi anak nga naga-online, wa siguro ilabot na mo, no? Tanaw ni mo. Tanaw ni mo, mundo, apil ka mi anak mundo, wa labot siguro mo. Nestor Kiron, maing buntag, no? Obit Cabilles, maing buntag inyo diha, no? Good morning. Si Roberto Ranao, Boss Arnel, good PM. Ang Sandigang Bayan, patas ba na sila? Depende. Di lang kumusulti anak. Di lang kumusulti anak. Kay Courtier ba na? Alas 8:44 na magahigala. Ayaw lang tagda na napansin na kay nagpapansin na sa mga komentarista delaying tactic na. Kamu na bala kay comment lang mo diha, no? Now, matod pa sa presidente, kamo og bagay estudyante, no? Di na ninyo nauna-unaon unsay kaunon. Gumikan kay ang gobyerno na bahala may gala magpakaon. Sa man ato presidente oy, kabalo pa man kumo istorya may gala kay sa. I talk to my Kasayon raon ta na ingon, dugay kayo malitok ba, no? Oh, kayo mga nag-aaral, ang pamahalaan ang bahala sa inyo. Oh, ana ra kasayon. Di ka daga magpaligoy-ligoy. Sige daw, padayon. Dahil isinisimula natin yung nationwide feeding program. Tiyaw mo na! Nationwide! Republic of the Philippines, kasama mo mga katropa. Nationwide feeding program. Sabi no? Anong lulutuin natin? Munggos. Anong subak? Bulinaw. Oh. Kini yan, nala ko i-share gamay. I hope wa ni mahitabo ninyo. Gikan ning mga pundo mga higala sa una sa I just hope nga wa ni mahitabo ninyo ha. Kina ako'y na-discover ani. I am not referring to a specific place or person, but hopefully lang wa ni mahitabo sa inyo. Naay budget, no? Naay budget mga higala kuhaon ang mga social work o sa tawagan ng mga maestras kinder, Gab. Sa tawagan nila ng maestras kinder, no, mga daycare teachers. Social worker, apil po na sila, no? Kuha na silang budget, mga higala, nas barangay. Ang budget sa barangay, gikan sa munisipyo, mga higala, no? Ang budget is pampalit na sa mga higalag manok. Ang balit ng manok, mga higson, uban pa diha, no? Para sa mga bata. Ang ending na bay, no? Ang ending na, mga higson, pag-abot sa mga bata, munggos na bay. Kumain ng gulay para makulay ang buhay. Natik-atikon na yung mga bata, pero ang budget para sa manok, yung i-convert og gulay kay para makupit ang uban. Oh? Ako'y na-discoveryhan, ha? No? Kumain ng gulay para makulay ang buhay. Bigay fried chicken tong budget, gihimo may galang bulinaw. Nga naman. Giapil tong nangumpraman, tinuod, nangumpraman. May resibo, may manok, may resibo. Asa man paingon? Gikaon silang balay, may galang manok. Hopefully ha, wa ko ni igog tao. Ang para ingon ako, hopefully, walay na igo ninyo. Di ba na pwede ka trabang Arnel, kaya na may resibo? May resibo nga. No, may manok naman na nakalagay. May manok man na nakalagay. Pilara may pagpuli at tong manok mga igala. Butangan to dito manok na nga. Lutoon na to ning manok na sa balay. Pak! Pagpalit dito munggos bali 5. Lat egg 12 oras para mo bukad. Siyaro. Lat egg. Taruga gyud niya. Palit itong bulinaw. Mga siyaro bulinaw nga kwan.
Butang yung talbos. Mga talbos. Ay dagang talbos kamuti. Sabi ninot isa ko mungos talbos kapayas talbos sa paita gud na gud. Talbos kalabasa. Og ano pa isa na misagon sa kining munggos. Talbos sa ampalaya. May labi sagol may gala. Unya, dapat karne ni ayaw na ng karne kay dautan na, no? Bulinaw lang, bulinaw. Pero nakaresibo mga igala, wala, napalitan na dito tanan. Sinong kumain? Kami lang. May kilala akong ganyan. So, kining feeding mga igala, ambot man. Wa ko'y giigo ha, pero unta, dili ka munang akong ginaingon. Ha? Mo na siya. Well, ma-flores ka ng ayuda, mo na ilang gusto kay para makapangawat sila sa atubang. 60% na hatag, 40% sa recipient. Raimundo Ribucas, kung walay ayuda, suko mo. Kung may ayuda, suko gihapon. Asa naman padulong ang gobyerno? Tubaganin nyo na, Richie Miasco. Ako never ko may gana nag-amhog ayuda. Para nako, dili ko maiguan na ingon ni Raimundo Ribucas kay dili gyud ko mga igala nagapangayog ayuda sa gobyerno, tinuod lang. Bisag unsa nga porma mga igala as much as possible, no? As much as possible. Pananglitan simba ko ospital? Ay dili ko. Nganong diha man gyud ko musuda ng ospital sa gobyerno sa puton ko. Manikamot ko mga igala nga matambalan ko nya adto ko sa environment nga makaayo, di ko dito sa environment nga makasamot og sakit. Ana, no? Linya, ayuda, ay sus. Panahon sa COVID ba na akong Davao. Napoy kalaki sa una sa mga kuan. Kining di ba na ikalimod di mo bisag asa man na. Naikalaki sa una sa mga pro leader pagkabalo nga, uy, sir, taga GMA di ka sir. I-appeal ka na mo sa unsa ganito gab? Unsa ganitong sa kuan sa una? SAP, no? SAP. SAP. SAP ba to? Nakalimot na ko katong ipanghatag sa COVID ba nga hatag 5,000 ba to? 6,000. SAP, no? SAP, apil ka, sir. Di na kakinanglan mo ko. Actually, ba nakaingon ko, madam, ako, ang among, may sweldo ko, padayon. May hazard pay me, during that time, 500 ang among hazard pay. Unya, dili mi mag 8 oras sa opisina. Program na ko, 2 ka oras, alas 7 to alas 9, maulang. Mula doon akong adtuan, mga igala sa kuan. Dili mi required nga magpundo dito kay COVID lagi, magpuli-puli mi, banos-banos mi. Paggawas na ko, hinluan ang i-disinfect ko no, kay basig na rabies sa atong laway. Tibaghak na COVID. Gitaya na noon tong microphone namong mahalon kay sigyag spray alcohol, sayang nga lagi sa sinay-share pag yun nga microphone, nadaot. No, gitaya in taon, sige, spray may kalag alcohol, kisa di mo taya ng gikalawang na lang in taon, mga kaigsuunan. No? Gainan ko, sir, kuyaw na lang na, ihatag na lang na dito sa, so, tingna, kuan manggug ko kay, nangano, na ako'y silingan, solo parent, no? Solo parent siya. Karon, dili taga ayuda kay kinalan i-confirm pa daw sa City Social Services and Wellness DFWD. Sa bada siya. No? Ko nga, tanawa daw ninyo ng kahimtangan na di ba na tabanganan? Way bana, nay usa ka buok anak nya ang ilang trabaho panahi kisa may mo patahi og uniform. No, may klase. Mga pambasketball kisa may mga kuan man ron, wa may kanang gathering, no? Sige sir, kay ikuala na sa kana. Ako bang gani inyo kong gihanyagan gumikan kay kabalo mo nga media ko. Nya kana din ninyo nya gihatdan ko og 5 ka kilong bugas nya 3 ka buok noodles kuan. Ma'am, di pwede dito na lang sa akong silingan. Dili sir, imo gyud na. Bungot sa itoy nako. Sige lang ma'am, pagtalikod niya wa siya mahimo. Gihatag na ako sa akong silingan mga igalang. Ano man? Nakayon ko ba nga buguan sa ning gobernuha oy. Explain na gani ko, di ko mudawat ana kay naibugas nako, no? Naami hazard pay. 500 among adlaw, basta ko pa among hazard pay kaysa taga SPMC sa una bay. Tinuod na mga igsoon. Mas dako among hazard pay sa GMA sa una kaysa taga SPMC. Hazard pay nila 300 lang, amo 500. Ay! Sila gatrabaho sa ospital, may gala kami gatrabaho sa estasyon. Iyaw mo na kanindot ka to sa una. No? Mga kuan ba? Balik na pod ang bulgor, ha? Himo lagi tang inutil ang mga ingana bay.
Nagtuo ba mo sa una tong panahon ni Marcos nga? Oy, balik na to mga bulgur, kato mga kwan, Nutriban. Wala na, no? Nga na, dato din mo sa una, ana? Kabalo ka kanus anak mo gawas na ingana nga mga pagkaon? Panahon may gira. Bullseye! Bullseye! Dili na ni panahon gira karon, ma'am? Bong? BBM? Panahon na ni sa AI naman gani taron. Paita sad. Kuna malig-on wala jud mi nakadawat o kayo da sukad. Paglingkod ni bangag. Oh. Na ila nang gikuan si Raimundo diri. Mo nang ayaw ayaw gyud mundo kay lain-lain gyud giagian ang tao tinuod bitaw mundo. Ayaw jud kay lain-lain giagian ang tao. Na mga taong nalunupan. Wa jud kadawat ngano man. Wa man mo adtong evacuation center. Ngano wa man pud mo adto? Ay, in tao nagbantay man po sa ilang gamayng kuan. Nagbantay sa baboy, alam mag-evacuate nilang apil ng baboy. Nagbantay sa anay, no? Kay basig kawaton, kay nasa mga kawatan. Nya nalunupan pag-abot sa barangay kay kalaban may galato mga tiglista sa barangay, wa apila. Gi-interview na mo ang DSWD, unsa sa DSWD, wa na may mahimo ana. Kay kami, igo ra mi mo dawat, igo ra mi mo hatag, depende sa unsay lista nga niabot namo, tama man sad. So asa man magsugod tuas barangay. Wala mag-eleksyon ra ba karong Pinsado sa Nobyembre? Alas 8:55 na. Padayon daw ka, padayon nato ng presidente kay mo pakaon na siya maigala sa mga Pilipino everyday. Tanda po, meron tayong feeding program noon na pero kulang-kulang dahil namimili pa tayo kung sino yung mga kulang ang pagkain, hindi nakakain ng mabuti, kahit hindi makapag-aral ng mabuti. Natuklasan naman namin na karamihan naman ay dapat talaga pakainin na lang natin, wag na natin piliin kung sino yung mga dapat bigyan at sino hindi kasama sa feeding program at dahil ginawa po natin kagaya ng sabi ni Seksani, ito ay mula sa buong kasaysayan ng Pilipinas, hindi pa natin nagagawa ito, kaya ako'y natutuwa na mabuksan ngayon ng ating nationwide feeding program. Hindi lang po nangyayari ito dito lamang sa Pulilan, kundi sa lahat ng kung makita ninyo may video yung lahat ng pagbukas ng feeding program sa buong Pilipinas. Pero napili natin na puntahan ngayon itong Pulilan. Di ko naman puntahan lahat. Pero ito ay napakalaking bagay para sa akin. Dahil alam naman natin na kung minsan ang nagiging dahilan kung bakit hindi makapag-aral na mabuti yung mga kabataan ay kulang sa pagkain. At kaya tinanggal na natin yung problema na yan para tiyak tayo na lahat ng mga pumapasok na nag-aaral ay hindi na kailangan alalahanin. Bullseye! Kina. Bullseye! So, wa na may problemahon kunos pagkaon, bay. Basig taman ra po na sa istorya. Tama na diya mga igala sa TV. Pag adto ninyo sa inyong barangay, saan mo pagkaon sa inyo dito? Pag adto ninyo sa inyong mga hilit ng mga eskwelahan, mga igala. Adto ninyo dito sa Quinto Limbo Elementary School in town, mga igso.